Kayo po ba mga bossing ko ay merong salamin? Alam nyo po ba mga bossing ko kung saan po mga bossing ko na malas na dapat ay mawala sa inyo pong loob ng tahanan kung saan dapat siyo ilagay ang salamin? Alam nyo po ba mga bossing ko na maraming dulot ang salamin? Meron akong mga kakilala, ayaw nilang magkaroon ng salamin kasi ang salamin ay hindi basta ginagamit mga bossing. Ang salamin, marami po itong pinagbabawal na lagyan na kung hindi nyo alam mga bossing ay maaaring kayo ay malasin. Unang-una, saan po ba pinakamalas na ilagay ang salamin at saan po ito pinakamaswerte? Unang-una, pinakamalas po ito mga bossing ko ay sa kwarto. Pero hindi natin maiwasan, lalo-lalo na tayo madalas, lalo na mga babae, nananalamin po yan. Ngayon pa mga bossing, bakit malas sa kwarto? Sinasabi po nila na kapag meron kang salamin sa kwarto, ay parang mailap ang swerte. Yung bang pahirapan para ikaw ay kumita ng pera, pahirapan para ikaw po ay swertin, mailap ang swerte kapag meron kang salamin sa inyong silid mga bossing. At ganoon din po syempre mga bossing ko, di ba? Lalo-lalo na at ito ay nakatapat sa harapan po ng inyong higaan. Nadodoble, di ba po nakikita nyo yung sarili nyo po dyan, nadodoble mga bossing ko, ang tao sa higaan. Yan po ay sumisimbolo ng mga third party. Na lagi ko nga po sinasabi sa inyo, kapag meron kayong ganyan salamin na talagang hindi nyo maiwasan na magkaroon po kayo at gusto nyo talagang meron po kayo dyan, pag hindi nyo ginagamit, takloban nyo na lang ito ng tela or ng kumot para hindi nakikita ang nakahiga sa may kama. Ngayon pa mga bossing, ang pinakamaswerte naman na salamin na dapat ay meron po tayo mga bossing ko ay sa may kusina. Kasi may inam po mga bossing ko na ang nakikita sa salamin mga bossing ko ay yung mga swerte kagaya ng pagkain, nadodoble ang pagkain. Ganon din po mga bossing ko yung mga masuswerteng bagay, halimbawa may mga waterfalls, mga pera, yan, nadodoble po siya. Yun ang maganda. Kasi sa kwarto po natin, nadodoble ang tao, dumadami ang tao, diyan pumapasok ang mga third party. Marami na akong mga nasaksihan na ganyan mga bossing. Ang ending, nagkahiwalay po sila mga bossing. Ngayon po mga bossing, at kami rin dati mga bossing ko ay may salamin sa kwarto. Ano mga nangyari sa amin? Away-away palagi, hindi na matapos-tapos na problema. Kaya mas mainam mga bossing ko, kung meron kayong salamin, yun po ay mas mainam na alisin nyo na sa kwarto. Pero kung nag-iisip ka sa ngayon kung saan maganda na merong salamin, masasabi ko lamang ay sa may kusina mga bossing. Upang sa ganon, nadodoble yung pagkain, nasasalamin na nadodoble at nag-a-attract din po ito ng wealth mga bossing. Basta kung gusto nyo na madoble ang blessing, mas mainam mga bossing ko na nasasalaminan po ito, lalo na yung mga masuswerting bagay. Ganon din yung pera. Halimbawa, kayo po ay mayroong mga play money na nasasalaminan, nadodoble yung pera. Kahit sabi mo play money yan, pero pang-attract pa rin po yan ng pera. Kaya mas maganda, yan po ang nasasalaminan ay yung mga magagandang bagay, masuswerteng bagay, kesa sa mga madudumi. Yung madudumi, nag-a-attract ng malas. Kaya dapat wag po kayong magtatapat ng salamin dyan, mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung kayo po naniniwala at na-issue po na magkaroon ng mga ganitong mga bagay at kayo po ay merong mga bagay na mali sa inyong kwarto na siya nagiging dahilan ng kamalasan, lalo't lalo na kung ikamamalas po ninyo, abay wag na po kayo magpatumpik-tumpik pa, alasin nyo po yan. Pero kung ikakaswerte naman po ninyo, ako din ganun, kung ikakaswerte ko naman, sinabing swerte, aba, ura-urada po yan, hindi ko pinalalampas po yan, maaaring bibili ka agad ako niyan or babaguhin ko kagad ang posisyon. Ngayon po, pero syempre, depende po sa inyo. Kung kayo pinaniwala at na-issue po itong gawin mga bossing, asya mga bossing, good luck po sa iyo po lahat.